Okay. Guys, yan. Tanggal na natin. Pagbuba, ito naman. Pinagpaplanuhan namin ngayon. Yan. Magtatanggal po kami ng crankcase assembly ng Ford Marquez. Yan. Medyo hirap siya tanggalin. Pinag-isipan namin kung paano to tanggalin. So, siguro kailangan namin ibaba itong chassis para matanggal itong crankcase. Ayan guys. So, medyo mahirap. Ford. Yan po yung Ford. Yan. Nasa ba yung chassis? Malapit dito. Yan. Yan, kailangan namin babalo ang buong chassis para matanggal namin yung crankcase. Yan, kasi pag di binaba hindi talaga lalabas yung kanyang crankcase, pati steering. Yan.